Tawagan niya ang tiyang ko. Ma'am, bubble gum, tautim na kidkitan. Abay, nagbayag mo nga song bata ng tiyang. Ate Ned, nanel katerakti ukik. Ay, tipo ko. Pinadalang kasi naman yung uki ko. Uki ko. Speaking of Uki, apay amat ay suggest mo nga, live na nga si Uki. Talo ko na, one time big ten, tanta mong umaat. Babagal ba ang usad ng ating pagsikat? Oo, eh. Dati pinaspasa nun eh. Kini 2026 yun. Bumakit na taon. Ag menopausa apa. Menopausa, nagnanaay niya kasama tibiyag. Ag menopausa ko. Ati agiramid na pa ti agbatch nga kuha anchang ko anchong ko. Naganda naganti anak mo no babae anchang ko. Tinaganti anak ko no lalaki anchong ko. Ay, hindi mo na natin niya eh. Anchong ko. Mabalin nga ung-ang ung-ong. Ung-ang sa ung-ong. Sige, mabalin lang tama. Mungim kaya't kumati letter T ti rugrugina, letter T. Nga naga. Tina, kinitino. Tina. Di ba dati vlogger? Vlogger nga basta Tina Quintino. Taga, wala niya. Iba nagsaks lang siya. Mabuibay ka. And Changko. Agi pagtungtungtungan tayo about the GJ kaskasaran. GJ kaskasaran idubing tayo ngay. Malagit mo di sa tayo lang mga kapanganti sinamit no di kasaran idingay. Supay akas ka na dinardaraan niya papaya. Tangkoy. Di ba dapat yung isang sakto da ito ka mga chinelas. Peso achay? Chinelas? Gawa-gawa lang yung tatang niya. Kamagpito chinelas mo. Ay, wala. Wala nating mga nangalidi. Da, chinelas ka na talaga ikabkabel da. Nga, ako nagriga ng kagapin. Karo lang matin na. Ganyan natin chinelas. Di nabayakan ko mga nataya. Nakadupin na ko. Dinardaraan na chinelas. Ay, po. Tapos tiran-ran ta idubing nga kikwa. Dahil yung tansan. Kulit ti tansan. Abi nga ta nakadupin tayo mo ti tansan. Hindi Maganas nga ron. Nag-ado aja eh. Ay, kasalanan lang tugalide aja na ta. Agkakarakos tayo. Kasalanan ta. Agda malagip ko pa Di nakadado na ipon mi nagkadaw nga tansan. Inkali mi tatuno next nga pa nagtatansan man next year nga pa nagtatansan adati budget mi kunami mata boy nga di after 1 year kinali mi nga yapo syempre piling gaba nang kami nagadutansan mi kinita mi lati mo to. Ang talaga. Di mi nga na isip agtudo kada di ba nagadungin na pasama kadi nga 1 year. Dapat ko ba dyan na ikabel yung iti may isang box nga lata. Tapos naikwayo iti dupot. Ako ikalit awan handa nga takawin. Wala na ikali na nga Tapos nalagit mi after 1 year, ay win, nagkatatansan nga naikakalitan. Pamikita excited mi pa man din, ay puro matlati. Wala, lati aja, gusto mo ate. Talaga tumanda nga talaga. Nagadot experience mi ti kaskasaran ni Diana, agsasabali ti presyo ng dajitansan, no San Miguel nga ikikwa, kasla 100 pesos. No, nagpip-pip-pip timigili ka. Sa bali presyo na gamit yan Di kaslan sa pinakangato di Sprite kasi sa ide. Tamat man na di Wan. Coco. Nalaka digay. Coco. Di kumbaga kakaiba iso din ang ina. Coco.
Coke. Nagmaya mo na. Spellingin man ti Coke ang tiyang. Ano ti spellingin? Ti Coke. Okay, matalang cook nga. Aglutaw si Uuke. Ang klasa hindi kaya mo itaros ako no, adi cook na hangagi ko. Si okay. Di maning nga napanunot ay. Naala ka man yung jay. Wala ka man yung boy. Ana, andiyan, yan napadas mo ti, idi babalay sitang tayon, hantayo mo nga pan nga makipangpanganon, di ba? Saanin Idi dalagin din nga the experience mi day, dalagin din, talaga pinersada kami nga pan mikisala. Ay na, hangko mairusukan nandiyan nga pigamin kasjay. Digi daduma, idi nga kaina po. Pirmi nga, aji nga tupo-tupo sa laan nga kung nada. Tupo-tupo. Kuto-kuto. Ay, kuto-kuto sa laan. Idi si kami idi dalagin ding nakpalang idi aji kami ni. Idi kuha ni Auntie nga Marilyn. Isla 14, 15 kasjay. Hangko nga talaga. Wan, hangko may irusukan. Aji nga, adda pa lang sumungsungad nga pinatugaw da kami. Tapos ada sumungsungad nga umay nga kasla kagawad. Kada sanggun yang ora na di kita. Panod. Ay na, karay buhati tayo no. Nga naman, mati ka may irusukan nga talaga nga aji nga. May gaman di sikit. Nagamak, wala madikayat eh. Ingkay lata, wala na niinang. Kaya madi nga talaga. Okay, fine. Tapos ke siya kidi ron nakasave na kitkitain kay di kas na kay nakakahastingin ni Maylay. Nagsekretarya. Why? Nagrigot? Well, nagsakit na, madi nga talaga matanggap idi. Feeling ko nga kaya sila kang nga aji kwa, japok po. Agar already custom eh. Kaya, sumunan na palagi, nagtumakil matakon. Tumadira ko, madikit nga talaga. Nagtartarayat ko. May dyan, nag-awit kayo. Wow, madini talaga may inusukan. Damo nagawid ang abay mat ko naganyan sa siyempre kasi sila shakti pa sa lain dan. Agri-react pa kahit kukid doa kayo. Api kami kasi, abay kayo nga rota, abay tayo biyaje, di ba? Ay, nabay kayo. Abay tayo, kailangan required nga talaga nga, apan kami kisama ti Rabe eh. Woo! Nga talaga, feeling ko nga kinatortura ki di ajay, madi hanya karapat dapat ato eh, nang kumairusukan ko nakide. Taray, or si kami dahil nag-give up. Nagsekretarya mo, gusto nga awan lang, ha? Basta sekretarya lang ko na, gusto nga kinayada. Save ka, jay, sekretarya. So, sekretarya di Gua Pilipinas. Sexy tari ka gani de. Si kami nga talaga. Sige, ano na. Kisalan na. Feeling ko na-tortura nga talaga. Dahil hindi ka nyo ni kisalan na na. Yung kaya na. Kuloses. Hindi yung kaya Ang kubay kayatin dati natin ikag buibuyak ti kasaran ni day. Gapuda jay. Ay, nambarak nga apang agbuibuyak sa kasalaan. Kasi na-trauma Ito pa. Ano kinayat ibigay dyan? So kagura kiti ti kasaran idi nga papapananin. Baka nung amin nayabanda ka, akas-lakas dyan. Kaya among batiti, among gamin ti rupa kiti lapsatak idi pailaeng. Ano? Hindi na si Mungo ini. Ano nga to? Grabe ka mga diretsahan. Diretsahan ka kanya. Hindi ka man lang sumakay mo di joke ko mo niya. Mati na perdi man natin vlog ko. Ang idil din eh. Ang idil din na dyan. I-edit ko ajay. I-edit mo ay sa ratik ata. Madikit